Ang Pilyong si Loren, sinulat ni Daryl John Kakananta. Noong unang panahon ay may isang haring nagngangalang Solomon. Mayroon siyang nag-iisang anak na lalaki. Ang kanyang pangalan ay Loren, si Loren ay napakapilyong bata at ang lahat ay naiinis sa kanya. Isang araw ay naglibot si Loren sa kanilang nasasakupan kaya't ganoon na lamang ang takot ng lahat. Dahil baka kung ano ang kanyang gawin. Tama nga ang mga taong nakapalibot sa kanya sapagkat mayroon itong ginawang kalokohan. Sa may daanan ay nag-iwan siya ng balat ng saging kaya't nadulas ang mga dumaraan. Kaya't ang mga dala nilang mga gulay, prutas at mga gamit ay nangagkatapon. Hinabol si Loren ng mga kawalming hari upang siya ay isumbong sa kanyang amangunit masyado itong maliksi at magaling na magtago. Nagtagal ang habulan sa pagitan ni Loren at ng mga kawal ng hari hanggang sila ay makarating sa kagubatan. Hindi alam ng mga kawal ng hari na si Loren ay marami palang patibong na nagawa sa loob ng kagubatan dahil siya ay laging nandoon. Unti-unting nahulog sa mga patibong ni Loren ang mga kawal ng hari. May nahulog sa loob ng butas at hindi na magawang makaahon. Meron din namang nakakita ng ahas at sa sobrang takot ay humandusay na lamang at nagtatakbo pabalik sa palasyo ng magising. Ang ilan naman ay nahuli ng bitag at naging palamuti sa mga puno na parang mga Christmas balls na nakabitin. Walang nakahuli kay Loren kaya't umuwi na lamang ang mga kawal ng hari na lulugo-lugo. Dinaig pa nila ang mga kawal na nakipaglaban sa isang labanan ng mga hukbo dahil sa pagod na kanilang nadama. Pagdating sa palasyo ay isinumbong nila ang kapul ginawa ni Loren sa kanyang ama. Mula sa silid ni Loren ay ipinatawag siya ng kanyang ama at sinabing kung kanya pa itong uulitin ay itatakwil na siya bilang ang anak ng hari. Dahil ayaw ni Loren na siya ay mapalayas sa palasyo, agmula noon ay hindi na naging pilyo itong si Loren at kinagigiliwan na rin siya ng mga tao sa kanilang lugar. Masaya pala ang ganito, sabi ni Loren.